So ayun guys, yung Volcan Bulusan. So yan yung pumutok na Volcan Bulusan sa sa Bicol. Volcan Bulusan. So kailangan natin mag-face mask gawa ng masama siya sa kalusugan yung ashfall. So ayun yan, may bakas pa rin siya ng panay pa rin siya buga ng ashfall. Bubuga pa rin siya. Oh my god. Nakatakot naman. Oh my god, nakatakot siya. So ayun yung Volcan Bulusan. Active na active po siya. Okay. Ayan. Kailangan natin lumabas ng bahay gawa ng bibili tayo ng pagkain. So, wala tayong makain. So, kailangan ng foods. So, kawawa yung mga tanim. Buti hindi pa nagtanim ng palay. Ayan. Ayan po yung Volcan Bulusan. Si haring araw pero madilim yung kapaligiran natin. So ayan. Dilim, my god. Yun, kita nyo yun. Nakakatakot. My god. The ashfall. Yung ashfall. Medyo nakakatakot siyang tingnan. Na parang snow pero hindi siya snow. Ashfall siya. Yun si haring araw. Ayan. Oh my god. Ayun. Sa kabila. Ayan. Hindi na natin makita yung paligid. Medyo blur na yung paligid. Blur talaga yung oh my god. Yung si haring araw. Ayun yung Volcan. Ayun. Nakita na natin yung Volcan, no? Sige, kitang-kita. Volcan, my god. Ayun yung abo. Volcan Bulusan. So guys, ito yung Volcan. Tingnan nyo, yan yung Volcan ngayon na pumutok kaninang madaling araw. So ayun, kaya madilim yung paligid ngayon gawa ng ashfall. So ayan, nandyan pa siya, may pa siya, may bakas pang ulap-ulap. So ayan yun yung ito siya yung Volcan Bulusan. Ito yung pumutok. Maabo yung kalangitan. So ayan. Ayan. Kailangan mag-face mask. Ayan, kailangan mag-face mask. Ay ashfall galing sa pagputok ng Volcan. So ayan, may siya. Yung langit. Yun. Nandiyan na yung araw pero dahil nga sa ashfall medyo malabo pa rin yung kalangitan kasi nga
yung ashfall madami. Sobrang dami. Ayun, pero nandiyan na yung si Haring Araw. Nandiyan yung may araw na siya, kaso nga lang malabo pa rin yung ano. Kasi nga yung ashfall. Ayan. Ayan. Ayan na yung araw, oh. Ayan. Medyo nag-ano-ano na siya. Kasi madaling araw siya nagtuga. Pumutok yung vulkan mga 3 AM. Sa epekto ng yung ashfall, ang dami. Si Haring Araw, ayan. Still malabo pa rin yung kapaligiran. Gawa ng ashfall. Ayan.